Ito na ang ating yummy at delicious apple mango smoothie with milk and chocolate syrup. Ginamit ko ang mga sumusunod na ingredients: 1 large mango, 1 large apple, 2 tablespoons of powdered milk, 2 tablespoons of Hershey's chocolate syrup. Ang syrup ay pwedeng bawasan at pwedeng dagdagan, depende sa iyong timpla. Balatan ang apple at mangga at islice ng maliliit para madali silang i-blend. Ilagay sa blender, dagdagan ng 2 tablespoon ng powdered milk at 2 tablespoon ng Hershey's chocolate syrup. I-blend at sa loob ng 10 to 30 seconds, bingo! May apple mango smoothie ka na! Masarap na, yummy pa!